Na nakuha ko na pang ito pang 5 na to na shot. So yun, kabili na kami. Order namin is yang chow parehas, tapos Shanghai, and then dumpling yung toppings. Saan ako maging? Saan ako maging? Hello. Na-receive natin. Thank you. Kindly wait lang po. Sige. So, yan o. Kinawayan tayo, kakawayan din natin sila. Hi sir, dalawang yang chow, isang Okay. Shanghai, tsaka isang dumplings. And then yung drinks nila, isang medium, tsaka isang regular. May mga spoon na nanatara. Yes po. May spoon na. Spoon? Yes po, meron na po. Thank you. Orders complete na po tayo. Thank you sir. Ingat po. So yan, ito na siya, ito sweet. So this time red light nakalagay na. Hi guys! So, andito ulit kami ngayon sa MCX and pinalagyan naman namin tong BRP ng auto sweep na sticker. So, ang available lang yun is yung sa headlight na sticker. Ang gusto sana namin is yung sa windshield. Pero okay lang din. At least may auto sweep sticker na yung BRP. Kain ka ng candy. Selfie ka. Makanya may bako.
Yan.